Yung sa OBT on domestic shipping po, meron po kasing joint circular ng CHED at Marina na the OBT ng sa OBT ng domestic is pwede siyang magamit for graduation at tanggapin po siya for certification. Kaya yun ang medyo inaayos namin ngayon na medyo tiniting namin kung paano namin ma-manage ng maayos na maging compliant naman siya doon sa sinasabi ng seagoing service. Ay, seagoing ship. I agree talaga na based on the convention, hindi po talaga siya pwede. And I believe pwede lang po siya talaga sa graduation pero hindi siya pwede talaga sa certification. Kasi iba po, kasi in the first place, hindi po covered ng SOLAS, MARPOL, STCW ang domestic shipping po. At nung ako po ay Port State Control po, alam ko po yun, iba po ang standard ng domestic po kaysa mga international ships po. I mean, sa mga ships on international trade. Kaya ay yun ang mga tinitingnan namin, kaya lang di mo maman bigla-biglain kasi nasa policy po siya. And binabalance lang po namin just to ensure na hindi naman po ma-dis parang mawala ng chance yung mga nag-domestic na seafarers na hindi po sila makaproceed para maging official. Kaya tama po yung iba, pero mayroon po mga seafarers na nag-domestic po sila, pero ang ginamit po nila na pagkuha po ng exam ay yung ano po, international sea service po. Thank you po doon sa tanong ni Eloy po. Okay. Miss Lou, may as follow up. Kasi yung inter-island, it's very clear sa STCW, yung mga seagoing ship is for international. Kasi malinaw naman na sinasabi sa definition ng STCW ng seagoing ship is, ano, sabi niya, is a ship other than yung nagsisail siya sa inter-island or sa enclosed sa areas na cover ng port regulation. So ibig sabihin, itong inter-island is not a seagoing ship. Malinaw na sinasabi yon sa STCW sa definition ng seagoing ship. Pero again, I also agree with the good Vice Admiral si E.D. Medina na it can only be used para sa completion ng kanilang education as like a familiarization ng trabaho sa barko. But not for COC. To be used for a COC certification. Katulad nung sa amin noon, nung tutu kami noon, 2 years on board, 2 years, I mean 2 years sa school, 2 years on board. Pag ikaw ay galing ka ng inter-island, limited lang yung ibibigay sa yung inter-island. Yeah. Hindi mo siya pwedeng gamitin sa overseas. Pero pag ikaw ay overseas, bibigyan ka ng unlimited dahil nga you can navigate anywhere sa lahat ng ano. Kaya dapat yun ang maanohan natin na we are producing, kanyari kami as ship owners, representative ako ng ship owners, may mag-a-apply sa akin na may COC. At pag ma-check ko ngayon na galing yun ang kanyang sea services sa inter-island, I cannot take him as an officer sa overseas. And then, yun. Kasi nga dapat yung local, domestic, only be used para makagraduate sila. Kasi yun naman 3-1. Ibig sabihin, 3 years on board, 3 years in school, 1 year on board as your laboratories. Malinaw yun. You are going on board the ship to graduate but not to be certificated. Kasi ang nangyayari ngayon, parang tinitirador natin yung ng isang bala, dalawang ibon tinamaan. Na nakatapos ka na ng yung OB ng school, kukuha ka pa ng certification. Kaya nga, nakukomentuhan tuloy tayo doon dahil imagine yung mga ferry boat na 500 tons, wala ka namang matututunan. At least we have to accept that reality dahil maliliit nga yung biyahe. So hindi siya pwedeng gamitin para sa COC. And very clear sa STCW yung definition ng seagoing ship. Yun lang. Okay. Tita Lum. Opo. Additional. Kaya nga pinapropose natin yung sinabi ko na 4-year course para at least diretso na po sila na 4-year course tapos yung sinabi natin na OBT is ito na yung mga international seagoing ship. Kaya napakaganda po yung proposal natin kasi alam po natin na merong problema yung current po na curriculum natin ngayon at hindi laman lahat po ng mga maritime school makapag-provide ng OBT. Hindi po. Kaya tinitingnan namin kung paano natin siya makorek para yung dekalidad ng maging seafarers natin ay hindi po siya bababa. Kaya proposal namin na 4-year course,
na after graduation, yung OBT na sinasabi natin is going ship or international trade po. Thank you.